Saan kaya yung manok ko? Nilagay ko dito, nawala yung manok ko. No? Nandyan ka ba, Nok? Ay, naku. Saan kaya yung napunta? Parang may duda ako. Isip ko po yun na panlalaki kong trabaho. Nung nag-training na po kami, nakita ko. Ayay ka. Parang nakita ko na yung hinahanap ko. Agoy. Wow. Ang galing pagkaluto ng manok ko ah. Yan o. Ang laking sili pa. Kain na lang tayo. Kakain na lang tayo kasi naluto na yung manok. Yan o. Parang nakikita ko na yung hinahanap ng manok. Yan. Alams na. Kain na tayo. Ang sasawan. Ito lang. Masarap pala yung manok. And guys, maraming salamat sa panonood guys. Busog na tayo sa ating manok. Sayang yung manok. Pang ano pa naman yun, pang Lundi Cups. Lundi Cups. Pero at least nakakain tayo, di ba? Ayan. Yan lang na nating content for today. Kasi natutulog na yung baby ko. Maraming salamat sa mga bago ko sa aking channel. Sana i-subscribe nyo ang aking channel. At saka i-follow nyo ako sa ating FB page. Maraming salamat. Boss Chong lang tayo. Boss Chong lang mas malakas. Bye-bye.